Dear Love, ako si Paul, 18 years old, family-oriented, at may magandang buhay. Maganda dahil lahat ng gusto ko ay nakukuha ko. Kapag may gusto akong pagkain, lulutuin ka agad ni Papa. Kapag may gusto akong gamit, magpapadala agad si Mama ng pambili. At kapag may gusto akong pasyalan, agad namin itong pinupuntahan. Perpektong buhay para sa paningin ng iba. Pero alam kong may kulang. Sa tuwing nakukuha ko ang gusto ko, ay hindi ko magawang maging masaya ng buo. Bakit? Dahil nag-iisa akong anak. Only child. Uniko iho. Walang kapatid. Walang karamay. O anak, kumusta ang school? Okay naman po, Papa. Tinuruan po kami ni Ma'am Caro mag-add at mag-subtract kanina. Tingnan niyo po, oh. Ang dami kong tama. May tama ka nga anak. Papa, bakit po pala kayo lang yung sumundo sa akin sa school? Nasaan po si Mama? Nasa kwarto anak. Nag-i-empake ng gamit. Empake po! Yay! Saan po tayo pupunta? Ikaw na lang magtanong sa mama mo anak. Puntahan mo sa kwarto. Mama? Umiiyak po ba kayo? Saka, saan po tayo pupunta, Mama? Bakit nakamalito na po yung mga damit nyo? Anak, pupunta muna ng Hong Kong si Mama, ha? Hong Kong? Sa Disneyland po? Yay! Makikita ko na po si Miggy at Minnie Mouse. Saka, di ba po may fireworks din dun kapag gabi? Wait lang po, Mama. Kukunin ko na rin po yung mga gamit ko para makaalis na tayo. Isama rin po natin si Papa, ha? Anak, halika muna rito kay Mama. Kay Mama. Bakit po, Mama? Paul. Anak, Hmm? kailangan kasing pumunta ni Mama sa ibang bansa para maging mas maganda pa ang buhay natin. Para maisama kita sa Disneyland at makita mo si Mickey at Minnie Mouse. Iiwan niyo po ako? Sino na pong magpe-prepare ng breakfast at baon ko sa school? Sino na pong katabi ko matulog? Nandyan naman si Papa mo, anak. At saka, hindi naman kita iiwan eh. Babalik din si Mama, okay? Hindi ka naman pababayaan ng Papa mo rito eh. Pero Mama, kayo na nga lang po ni Papa yung kasama at kalaro ko dito sa bahay. Iiwan niyo pa po ako. Diyan na po kayo. Anak! Paul! Anak! Hayaan mo na muna. Maiintindihan niya rin yan balang araw. Magayos ka na at ihatid pa kita sa terminal. Baka mahuli ka pa sa flight mo. Simula nang umalis si Mama para mang ibang bansa, hindi na ako gaanong lumalabas ng bahay. Hindi ako nakikipaglaro sa mga bata sa kalsada. Hindi ako sumasabay kumain sa mga kaklase ko, kaya hanggang ngayon, ay wala akong kaibigan. Andiyan naman si Papa. Pero iba pa rin siguro sa pakiramdam kung may kapatid ka, nakasama mo palagi, at pwede mong maging kaibigan at kasangga. Nagbinataan na lang talaga akong sanay ng mag-isa. Kaya hindi na ito malaking bagay para sa akin. Hanggang sa nakilala ko si Jay. Wait, ako na lang ata walang partner para sa report. Ang hirap pa naman kung mag-isa ko lang gagawin. Uy! Hi, Tol! Hello. May ka-pair ka na ba para sa report next week? Wala pa. Kaya ko namang gawing mag-isa. Ayaw mo ba ng kasama? Ka-partner? Ka-buddy? Sige na, Tol. Gagalingan ko, promise. Meron pa rin iba. Maghanap ka roon.
Wala na talaga, tol. Please. Kunin mo na akong partner mo. Sige na. Please, tol. Huwag mo nga akong tinatawag na tol. Hindi naman kita kapatid. At saka, wala akong kapatid. Eh di, ako na lang. Basta kunin mo akong partner mo. May kapatid ka na, may kasama ka pang gagawa ng report. Di ba? Buy one, take one. Oh, nakangiti ka na. Ang ibig sabihin yan, pumapayag ka na. Smile means yes. Sabi di ba ni Albert Einstein? Albert ano? Basta. Si Papa na lang nagsabi. Oh, bukas alas 9, nasa bahay niyo na ako. Ha? Anong gagawin mo sa bahay? At saka, di mo nga alam kung saan yung bahay namin eh. Baliw ka ba? Siyempre gagawa tayo ng report. Di ba nga magpartner na tayo? Mag-utol. Tsaka alam ko kung saan yung bahay nyo. Malapit lang sa amin yun. Nadadaanan ko nga lagi kapag papasok sa school. Lagi nga kitang nakikita eh. Hindi ka nga lang namamansin, tol. Hindi lang talaga kita nakikita. Sus! Isnabero ka lang talaga, tol. Ganyan ka naman eh. Awit sa'yo, tol. Paul, anak. Gumising ka na. May naghahanap sa'yo sa baba. Sino raw po? Ang aga-aga pa po Jay raw pangalan. Utol mo raw. Good morning, tol. Ang ganda pala talaga ng bahay niyo, no? May malaking kwintas pa sa taas, oh. Chandelier yan. Saka ba't ba ang aga mo? Akala ko ba alas 9? Alas 7 pa lang Mas okay nang mas maaga, tol. Sabi nga nila, the early bird catches the storm. Catches the worm kasi yun. O siya, kumain na muna kayo. Nag-almusal ka na ba, iho? Hindi pa po eh. May longganisa po ba? Ay, ang sarap ng luto ng tatay mo, tol. Binibiro ko lang sa longganisa. Meron pala talaga. Masarap talaga. O siya, umpisahan na natin to at na makauwi ka na. Grabe ka naman, tol. Wala pa nga akong 1 oras dito, pinapauwi mo na ako kaagad. Ano bang pwede kong gawin para sa report? Ito, hanapan mo lang ng mga backup evidences ito para kapag nireport na natin, may sasagot tayo kay sir. Ano pang ginagawa mo? Umpisahan mo na. Wala ka bang dalang laptop? Pasensya na. Wala kasi akong laptop eh. Hindi ko alam eh. Pasensya na rin. Itong tablet ko muna yung gamitin mo para makapag-umpisa ka na. You know? Thank you, tol. Tol, pwede bang pacheck nitong ginawa ko? Hindi ko kasi alam kung tama. Ayos naman. Kailangan mo lang ilagay kung saan mo kinuha lahat ng information para alam din ni sir at na mga kaklase natin kung saan galing yung bawat detalye ng report natin. Talino mo talaga, tol. Thank you. Pero ano yung nasa tabi ng TV mo? Ito ba? PS5 to. Regalo nila mama at papa nung Pasko. Pero hindi ko rin naman nagagamit dahil wala naman akong kalaro. Wala nga akong kapatid, di ba? Huwag kang mag-alala. Nandito na ako. Laro tayo, tol. Ayoko nga. May ginagawa pa tayo, di ba? KJ naman ito. Sige na, tol. Please. Suplit lang naman eh. Di ba pumunta ka rito para mag-aral tayo? Alam mo, tol, yung pinakamatalino ng tao sa buong mundo, nagpapahinga. Ano pa kaya kung di hamak na nag-aaral lang? Lagi pang absent. Ang kulit mo. Sige na nga. Pero isang laro lang Tapos mag-aaral na ulit tayo. You know, last ko talaga sa'yo, tol. Galingan mo naman. Habol ka naman, pre. Oo. Puro na lang ilag, pre. Umata ka naman, Jay. Sadali lang kasi, tol. Inaaral ko pa eh. Sus, palusot ka pa eh. Nakalimang laro na nga tayo. Puro ka naman talo. Oh, ito. Power hit, pre. Sapul kang nok-nok ka. Yabang mo, ha. Ano ka ngayon, tol? Oy, pinagbigyan lang kita. Naawa na kasi ako sa'yo, tol.
sabi mo? Ang sabi ko, pinagbigyan lang kita. Hindi yon. Yung isa pa, anong tinawag mo sa akin? Ang sabi ko, bungol. Sus, tinawag mo ko tol eh. You know, pasado na ba ako para maging utol mo? Tol? Pwede na ba akong maging kapatid mo? Ang dami mong alam. Sige na. Mag-utol na tayo. You know, love you, utol! Dear love, simula nung araw na yon, lagi na kaming magkasama ni Jay. Sabay na kaming pumapasok sa school. At kapag wala namang klase, ay nandito kami sa bahay. Naglalaro ng PS5. O kaya na may basketball. Minsan nag-aaral din. Kay Jay ko nahanap yung pagmamahal ng isang kapatid. Ng isang utol. Dahil sa utol kong si Jay, natutunan kong hindi naman kailangang maging magkadugo ang dalawang tao para matawag silang magkapatid. Minsan, may mga taong bigla mo nalang makikilala. Pero may tuturing mo ng isang tunay na kapamilya. Lukso ng dugo kung tawagin ng iba. Pero para sa akin, si Jay ay utol ko at isang kapamilya.